Dalawa na kayo kasi ito is up. Tapos parang flex na lang. Hard center. Gusto ko yan. Matalino Street eh. Gusto mo Matalino Street. Malapit. Tricycle. Yan po yung mga nakapilang bus dito ngayon. Update lang po. Cabanatuan, Dagupan, San Carlos, Bulinaw. Yan po yung mga bus na nakapila. Yan po piting sakyan nyo rito. Papunta ng Pangapag. Ayan po ang mga bus natin dito para babiyahe bukas. Ready to fire lahat yan. On fire lahat yung mga bus na yan na nandito sa garahe. Ayan. Kaya po hindi po tayo maubusan ng bus para bukas.
back in the shack. Play this track, I represent for the gangsters all across the world.